Hmm. Hmm.
Ligo ako na lang. Sorry sa akin. Sa aming second set dito sa M Plaza. And welcome po sa mga bagong dating natin dyan. Again, happy birthday sa mga nagsiselebrate ng birthdays. Sino po may birthday dyan? Ano name? Angel? Tama ba? And happy birthday sa may birthday dyan. Si ating naka-black. Napakaganda naman.